Carlo. Tricia! Bebong! May kailangan ba kayo kay Carlo? Yayayain po sana namin si Carlo na manood ng palaro sa kabilang barangay. Kasi po, sumali po yung mga batang taga rito doon sa palaro. Lola, sige na, payagan niyo na po ako. Pero madilim na. Sino bang kasama ninyo? Nandun na po sina Papa at Kuya Rex. Susunod nga po ako. Kaya, nagaan na po ako ng makakasabay. Lola, sige na, payagan niyo na po ako. Sandali lang naman po kami. O sige, pero huwag masyadong magpapagabi. Opo, Lola. Salamat po, Lola Tinay. Carlo, halika na. Ingat kayo, ha? Sige po, Lola Tinay. Nako, Carlo, Tebong, tingnan niyo yung poste. Umapoy yata. Nako, delikado yan na baga kumalat ang apoy at makasunog ng bahay. Huwag niyo nang pansinin yan. Baka tayo mahuli doon sa palaro. Kailangan humingi tayo ng tulong at baka makasunog pa yan. Halika, Carlo, humingi tayo ng tulong. Patricia, Carlo, huwag niyo akong iwan dito. Baka ako tamaan ng apoy. Naku po, nanay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, binilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Nako, may nangangailangan na naman ng tulong ko. Kailangan kong kumilos agad. Nasaan na kaya ako? Nasaan na rin yung mga kasama ko? Naku, naligaw na yata ako ah. Baka may mababangis na hayop dito. Ha? Isang halimaw! Tama ka, bata. Isa akong halimaw. Isang halimaw? Na may isang tenga? At may isang mata? At isang pangil? Ay! Tumpak rin! Isa akong halimaw na may isang tenga, may isang mata, at may isang pangil. At ngayon, kakain ang halimaw na ito ng isang bata! Wag po! Wag po! Baawala po kayo! Wag po! Wag po! Aba! Huwag mo siyang sasaktan. Ako ang subukan mong kainin. Isang nilalang na pakialamero! Umalis ka dyan! Ang gusto ko'y isang batang malusog! Ikaw nga ang isang halimaw na may isang tenga, isang mata, at isang pangil. At ikaw daw ay mahilig kumain ng mga bata. Magtutuos tayo ngayon. Umalis ka sabi dyan! Sino ka ba at nakikialam ka sa akin? Ha? Ako, si Kapitan Bilang. Ha? Isang kaibigan ng may magandang loob, pero isang kaaway sa masamang halimaw na tulad mo. Mag-iingat ka po, Kapitan Bilang ha! Hindi, kayang-kaya ito. Umanda ka! Sige, daga rin. Kaya mo ko ha? Ano? Galing niyo po, Kapitan Bilang. Maraming salamat po.
Wala ka naman yan. O, halika. At ihahatid kita sa mga kasamaan mo. Sige po. Halika na. Isa na nga lang ang tenga ko. Namamaga pa. Ang isang mata ko, sumara pa. At ang isa kong pangil, nabali. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Filipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Titik ay! Ay! Si Mr. Sulat! Ano kaya ang ginuguhit niya? Baka bahay. Hindi pala bahay, kundi ang titik ay. Ay! Itlog! Ang salitang itlog ay nagsisimula sa titik ay. Nabasag ang itlog! Ay! Itik! Alam ko yan! Ilog! Ipo-ipo! At ipo-ipo ay nag-uumpisa sa titik ay. Hirap yung ganyan. Hindi natin alam kung ano ang susunod na mangyayari Anong sa tingin mo? Magagawan ka agad ng paraan yan? Magagawa nun natin ng paraan yan, Mang Lino. Pero kailangan muna natin isara yung ilaw dito sa lugar ninyo. Para hindi na magtuloy yung pagsiklap niyong apoy na yan. Mabuti pa nga at baka makasunog pa yan ng mga kalapit-bahay dito. Oo. O sige, mauna na ako sa inyo. Tatawag ako sa opisina para sabihin sa kanila na isara yung kuryente dito sa inyo. Mang Lino, ang ibig niyong sabihin, mawawalan tayo ng kuryente? Oo, Tricia. Pero panandalian lang para maiwasan ang sunog. Mahirap nang may mapinsala. Nakakainis naman. Eh di pati sa palaro mawawalan din ng kuryente. Matitigil ang laro. Ikaw talaga, Bebong. Mas mahalaga na may ligtas sa mga bahay natin dito sa sunog kaysa matuloy ang palaro sa kabilang barangay. Ayan, nawala na tayo ng kuryente. Mga bata, may makukuhanan ba kayo ng debateryang ilaw para magamit natin habang ginagawa ang poste? Meron po kami nun, Mang Lino. Ayahan niyo at kukunin ko muna. Halika, samahan niyo ako. Ingat kayo, ha? Dito, Mang Lino. Antayin na lang natin sila. Oh, Maglion, nariyan mo pala kayo. Ito nangyarit na walang tayo ng kuryente. Bigla na lang kumikislap-kislap kanina yan eh. Hindi na namin alam kung anong nangyari. Ba't nagkaganyan yan eh? Ganun ba? Detective Tuklas. Mga bata, bilang takdang aralin ninyo, magbibigay kayo ng halimbawa ng mga bagay na may hugis bilog. Hugis bilog? Ano kaya ang itsura nun? Alam ko na. Isa na naman itong pakikipagsapalaran ni Detective Tuklas. Ayun, mga batang naglalaro. Mapuntahan nga. Teka, mukhang hugis bilog ang hawak ng bata. Bilog nga ba? Bilog nga! Ang bola ay hugis bilog. Aha! Ano naman ito? Hula hoop? Teka, ang hula hoop ay hugis bilog.
Ay, bata! Hula hoop ang hawak mo. Hindi manibela. Ayun, may nakikita ako. Malapitan nga. Sasakyan niya na. Gulong? Ang gulong ay hugis bilog. Ayan! Peter! Ang mga bagay po na hugis bilog ay bola, hula hoop at gulong. Magaling, Peter! Sino kaya ito? Kilala ko yata yung sombrerong yan ah. Pulis! Ayan, magta-traffic na ang pulis. Ang ibig sabihin niyan, tawiran ng lugar na yan ng mga mag-aaral. Kaya mabagal dapat ang pagpapaandar ng sasakyan. Diyan naman ang sakayan ng jeep. Ayan! Umuwi na siya ng bahay. Sinalubong siya ng kanyang anak. Paglaki ng anak niya, magiging pulis din siya, katulad ng tatay niya. Ay! Isa lang talaga. Paborito kong bilang ay isa. Hiha! Ang puso ko'y isa, para lang sa isa. Bidang-bida sa akin ang isa. Isa, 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 ha. Isa, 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 ha. Isa, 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 ha. Isa, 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 ha. Isa, isa, isa. Isa lang talaga. Paborito kong bilang ay isa. Hiha! Ang bilang na isa ang nauuna pag nagbilang ka sa umpisa. Isa! Isa, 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 ha. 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 Isa, isa, isa. Isa, isa, isa. Ako'y nag-iisa. Isa, isa, isa. Nasa na sila? Oh, ayan. Gawa na. Tatawag lang sa opisina, papabukas ko lang itong kuryente dito sa inyo. Ay, salamat. Ay, no. O, maghintay na lang tayong konti. Magkakaroon na ng kuryente. Ay, sana. Ano pa akong gagawing bagay na dapat tapusin ngayon eh. Maayos kaya yan, Berting. Sana. O, kayo. Tulog na kayo. Gabi na. O, Ayan, may ilaw na. isa. Kailangan pasalamatan natin sina Carlo at Tricia. Kung hindi sila nagpasyang ipaalam agad ito sa may kinaukulan, ay baka may nasunugan na dito. Oo nga. Maraming salamat ha, Carlo. Tricia. Siya, Carlo ha, kabait yung bata. Nandiyan ka na. Hinanap kita at nawala ng kuryente. Nag-alala ako at baka napahanin ka na. Aling Tinay, malaki ang naitulong ni na Carlo at Tricia sa buong lugar. Niligtas nila tayo sa malaking sunog. Bakit? Anong ginawa ninyo? Lola! Sandaan ko na lang po sasabihin sa inyo. Ikaw talaga. Sige, halika na.
Salamat sa'yo, Carlo. Ikaw, Patricia. Sa ginawa ninyong kabutihan, iligtas ninyo sa kapahamakan ng ating lugar na ibibigay ako sa'yo. Uwi ka na. Halika na, gabi na, hatid na kita. Sige, Bertie. Salamat, Tricia. Sige, Mang Lino.